Hello ka master, welcome ulit sa ating channel. So meron tayong nabili sa Facebook Marketplace RX na video card na 4GB. So diniclare ito ng may-ari na no display. So testingin natin kung wala ba talagang display. So power on natin. Magre-reboot pa to mga kamaster. Check natin kung may power, magdi-display ba. So kung mapapansin nyo, hindi nag-spin yung video card natin, pero may boot siya. So ibig sabihin yung nagbo-boot nito ay yung onboard video natin. So patayin natin uli. So buksan natin uli. So ayan, may nagboot pero walang display. Onboard ng motherboard yung nag under, so not detected yung video card natin. So tara ka master, subukan natin ayusin. So tinanggal ko muna yung heatsink mga ka master para mag check tayo ng voltage. So check natin kung may voltahe itong 12 volts dito. Ayun, makikita nyo may kuryente naman pumapasok buo yung fuse. Check natin yung ano dito, fuse din to eh. So wala tong shorted. May reading siya 12 volts, may pumapasok. Kaya lang pagpunta natin sa B core, sa voltage core nito 1.2 volts dito. Ayan, nagre-reading 0. So yung processor natin walang power. Hindi siya nagiinit. Wala kahit init, sobrang lamig. Kasi yung voltage core natin wala, reading 0. Pero yung dito niya sa 6P, sa 8P, hindi, may voltahe naman. So testing natin yung mga fuse. So ayan, may voltahe pumapasok, buo yung fuse, wala tong shorted. Kasi buo yung mga fuse niya, kasi kung shorted to, dapat putok na tong mga to. So tagusan yung voltahe niya. Kasi sa taas dito, ito yung nakarekta, dapat tagus ito dito sa likod. Kasi pagsira tong fuse na to, eh, hindi na to tatagos dito. So may reading time 12 volts. So sa lahat ng 12 volts natin, mula dito sa PCIe, pati doon meron 12 volts. Kaya lang pagdating sa B core, dito B core tayo, voltage core ng para magbigay ng power yung sa GPU natin, 0. So duda ko mga kamaster ay yung sira nito ay itong IC na to or andito. Kasi dito may bato, tawag dito bucket converter, batawag nila dito. So dito naman may 12 volts. Yan, may reading 12 volts. Kabilang dulo, yan may 12 volts. Kaya lang dapat dito 5 volts to nandito. Dito kaya lang yung reading niya 0.94. Dapat alam ko 5 volts yung nandito eh. So subukan ko muna tong palitan mga kamaster at magre-reading tayo. So yung inayos ko dito mga kamaster, kung napapansin niyo tong dalawang capacitor dito, itong dalawa, nung nag-check ako ng board natin, may napansin ako itong dalawa, nagli-leak, itong magkatabi. Nagli-leak, nagsho-short. So pinalitan ko itong mga kamaster.
Kasi nagli-leak siya, nagaano dito yung may mga residue ng leak ng kapasitor. Parang mga kalawang na, pero alam ko leak yan ng kapasitor. Itong dalawa nagsho-short, 1, 2. So yan lang pinalitan ko. Tapos pinandar ko na. Ayun, bumalik na yung power ng GPU natin. So kakabit ko muna yung mga panka master at burn test natin, pandarin natin na may driver at sa test natin sa mga games. So, eto na siya mga kamaster. Nilagyan ko na ng driver. So, ayan siya, RX 470 4GB DDR5. So ito yung sapa namin ng seller, yung binibenta niyang Sapphire, ito Sapphire yan. RX 470 binibenta niya ng 1K pero binigay na lang sa akin ng 500. Buti na padaan ako malapit sa kanya. So ito yung combo namin. So mga master, subscriber na rin natin si sir. So sir, kung nanonood ka eh, naayos natin yung video card mo. Punta tayo sa device manager. So ayan siya mga kamaster, Radeon RX 470. So maraming salamat sa panunood at huwag kalimutang mag-like and subscribe sa ating channel para sa susunod pa nating mga video.